Mga kaspero, buluhan tayo ngayon. Dito tayo sa buya. Ayan. Kasama ko ngayon si Master Danny. Yan, nag-aayos pa kanyan ng kanyang pana. Master Dudoy. Ayun na siya. Nag-dive na. Mga kaspero, pangalawang buya na to. So unang buya wala kami nagkita. So dito itatry natin. Mga kaspero, pangatlong buya. Sana may manali na tayo dito. Una at saka pangalawa wala. So dito baka meron. Dan, sarado, akay ko. Cute. Pero nakadalwa kami oh.
Wow, mga kaspero. My first yellowfin tuna. Si Master Dodoy hindi nakahuli. Siya yung bantay. Bro, masaya, masaya. Woo, Kasama enjoy, ko talaga, enjoy. Master, eh. Ayos oh. Woo, first time. Dagdagan pa yan mamaya mga kaspero. Marami sila eh.